Mapagpalang araw mga kalakbay at sa ating butihing narrator. Ako nga po pala si Alejandro ng Norsagaray, Bulacan. Matagal ko nang pinag-iisipan kung ipapadala ko ba sa inyong channel itong aking karanasan. Gawa ng nahihiya ako at hindi ako masyadong maalam pagdating sa pagsusulat ng kwento. Baka kasi mahirapan kayong basahin at intindihin. Hanggang sa noong nakikipakinig na rin ng anak ko, ay sinabi ko sa kanya na kung maaari ba, ay siya ang magsulat habang isinasalaysay ko sa kanya ang aking karanasan tungkol sa hindi ko malilimutang pangyayari magpas hanggang ngayon. Napapayag ko naman ang anak ko at ito na nga mga kalakbay. Sisimulan ko nang ibahagi sa inyo ang aking karanasan at naway isa ito sa mapili ninyong basahin kalakbay at maibahagi sa inyong channel. Nang sa ganon ay marinig pa rin ng iba pa mga tagapakinig at kahit papano ay may matutunan silang aral sa kwentong ito. Sa pagkakatanda ko, ay taong 1988 nang maranasan ko ito at nasa edad 21 ako ng mga panahong iyon. Nagtatrabaho ako bilang bodegero sa isang negosyanteng mayaman sa lugar ng Antique. Napadpad kasi kami ng mga kaibigan kong sina Benjo at Tonyo sa lugar ng Antique. Dahil sa isinama kami ng kapitbahay naming matanda na si Mang Claveria. Nangangailangan kasi ng bodegero ang amo nito. Kaya't kami ang iperenesenta nitong ipasok sa trabaho. Dahil kaibigan niya ang mga magulang namin at kilala niya kami magkakaibigang hindi gagawa ng hindi maganda. Noong makapasok na kami sa trabaho, ay may iba pa kaming kasamang mga trabahanteng bodegero bukod kay Mang Claveria. Bali kalakbay. Ang tanging gawain lamang ni Mang Claveria ay driver ng malaking sasakyan. Kapag pumupunta kami sa ibang lugar para kunin ang ibinebentang sako-sakong kopra. Isang beses noon, sahod namin ng araw na iyon. Kaya naman inaya kami ng katrabaho naming si Rene na mag-inuman umano sa kanilang bahay. Hindi naman kami tumanggi pa magkakaibigan dahil sa magdadalawang buwan na rin kaming panay lang ang pagtatrabaho. At ni minsan ay hindi man lang nakapag-inuman. Nagkataon namang wala kaming pasok sa kinabukasan dahil araw ng linggo iyon. At sarado ang pinagtatrabahuan namin kapag araw ng linggo. Kaya't ayos lang kahit abutin kami na magdamag sa pag-iinuman. Matapos naming matanggap ang sahod, ay nagpaalam na nga kami magkakaibigan sa amo namin na pupunta kami sa bahay ni Rene. Pumayag naman ang amo namin. Pero binilinan lang kami nito na mag-iingat at huwag masyadong magtiwala sa mga taong nakakasalamuha. Lalo na at baguhan lamang kami magkakaibigan sa kanilang lugar. Huwag po kayong mag-alala, boss. Mag-iingat po kami palagi. Tugon ng kaibigan kong si Tonyo. Siya sige basta't mag-iingat lang kayo. Dahil kapag may hindi magandang nangyari sa inyo, sa akin kayo hanapin ng mga magulang ninyo. Muling pagpapaalala ng aming amo. Wala kasi si Mang Claveria ng mga sandaling iyon. Dahil inutusan ito ng amo naming lalaki na pumunta sa Karatignayon para tignan ang isa pang negosyo. Siya nga pala mga kalakbay. Bali malayong kamag-anak ni Mang Claveria ang amo naming lalaki. Kaya't isa si Mang Claveria sa pinagkakatiwalaan ng amo namin. Matapos nga kaming payagang makipag-inuman, ay agaran na kaming sumama sa tirahan ng katrabaho namin. Bali 5 kami mag-iinuman ng gabing iyon mga kalakbay. Ako, si Benjo, si Tonyo, si Rene at si Anton. Tulad namin ay taga-ibang lugar din si Anton. Stay in rin siya sa pinagtatrabahuan namin. Si Anton ang pinakatahimik na tao sa aming mga kasamaan sa trabaho. Kaya parang napaka-misteryo ng kanyang pagkatao. Minsan lang din ito sumasabay sa pagkain. At mas gusto pa nito mag-isa kaysa sa makihalubilo sa aming mga katrabaho niya kapag nagkakasiyahan. Kung hindi nga lang ito napilit ni Benjo na sumama sa aming makipag-inuman, ay hindi pa ito sasama. Mas gusto pa raw nito mag-isa sa bahay na tinutuluyan namin mga trabahante. Mabuti na lang talaga at naaya siya ni Benjo. Balik na po tayo sa kasalukuyang kwento mga kalakbay. Bago kami dumiretso sa baryo ng katrabaho namin, ay dumaan muna kami sa palengke para bumili ng alak at pulutan. Magdidilim na ng mga sandaling iyon. Kaya namang kamuntikan nang wala kaming maabutang nagtitinda ng ulam sa palengke.
Mabuti na lamang at may isa pang tindahan kaming naabutang bukas. Tindahan na yun ng karne. Nagmadali na nga kaming naglakad ni Rene papalapit sa nagtitinda at hindi na tinignan kung sariwa pa ba ang karne o hindi na. Basta't ang ginawa niya ay agaran na siyang bumili. Ako naman ay may nakita akong matandang babae na nakatingin lamang sa nagtitinda ng karne. Matapos namang bumili si Rene, ay inaya na kami nitong pumunta na sa kanila. Sa paglipas ng ilang minuto, habang naglalakad kami papasok sa baryo, kung saan naninirahan ng katrabaho naming si Rene, ay may natanaw akong kulay itim na asong naglalakad sa kabilang daanan. Naanimoy sinasabayan kami sa paglalakad. Kakaiba ang asong iyon, sapagkat mas mataas ang mga paa nito sa likurang bahagi, na para bang nakatuwad kong maglakad. Hindi ito nakikita ng mga katrabaho ko dahil abalang-abala ang mga ito sa pagkukwentuhan. Noong tanungin naman ako ni Benjo kung ano ang gagawin namin sa karneng nabili ni Rene, ay naalis ang pansin ko sa asong sumasabay sa amin sa kabilang daanan. At nung tignan ko ulit ang aso ay wala na iyon. Nang makarating na nga kami sa bahay, ay masaya naman kaming pinatuloy ng mga magulang ni Rene. Dapat nagpasabi ka may bisita ka pala anak. Di sana'y nagpaluto ako ng marami sa nanay mo. Wika pa ng ama ni Rene. Pasensya na po itay. Biglaan lang kasi ang pag-aaya ko sa kanila eh. Wala po sa plano. Tugon naman ni Rene sa kanyang ama. O siya di bale, magpapaluto na lang ulit ako sa nanay mo na makakain ninyo. Sinabi naman ni Rene na huwag nang mag-abala pang magluto ang kanyang ina. Dahil may dala naman kaming karne, yun na lang ang iihawin namin at gawing pulutan ng kalahati at ulam naman ng kalahati. Ngumiti namang nagwika ang kanyang amang na sige at kami na raw umano ang bahala. Habang inihahanda ni Rene ang mga alak, ay kami naman ni Tonyo ang nag-ihaw ng karne. Sa likuran ng bahay kami bumuwesto. Nang sa ganoon ay kahit na mag-ingay kami, ay hindi masyadong maririnig ng mga kapitbahay nila Rene. Maya-maya pa ay lumabas si Carla, ang kapatid na buntis ng katrabaho ko. Nag-abot ito ng kalamansi at toyo kay Anton. Sausawan raw sa karneng inihaw. Noong tignan ko ang mukha ni Anton, ay titig na titig ito kay Carla. Lalo na sa tiyan nito. Yun bang tipong aakalain mong may iniisip na hindi magandang gawin sa buntis? Siguro ay naramdaman ni Anton na nakatingin ako sa kanya, kaya't dagli rin siyang tumingin sa akin. Mabuti na lamang at mabilis akong kumilos, dahil sa bago pa man makatingin sa akin si Anton, ay naibaling ko na ang aking paningin sa iniihaw kong karne. Ano mga tol, umpisa na ba natin mag-inom? Nakangiting tanong ni Benjo habang bitbit ang baso at alak. Mamaya na yan tol, kumain na muna tayo. Alam mo namang hindi tayo nakapagtanghalian kanina. Paniguradong plakda tayo niyan kapag nag-inom tayong walang laman ng tiyan. Wika ko sa kanila at kunwaring sinipat ang mga ito. Tapos ay ibinalik ko na sa ginagawa ang pansin. Nakita ko namang naglakad na papasok sa loob ng bahay ang kapatid ni Rene. Samantalang si Anton naman ay sinusundan pa rin ang tingin ng babae. Hindi ko alam kung ano ang iisipin ko ng mga sandaling iyon kalakbay. Dahil sa umpisa pa lang nung makita ko si Anton, ay may kakaiba na talaga akong nararamdaman sa kanya. Hindi naman sa nanghuhusga ako sa kasamahan ko. Kaya lang kahit naman sa iilang mga kasamahan ko sa trabaho, ay napapansin ang kakaibang ikinikilos ni Anton. Napaka-misteryo kasi nito. Kung magkwento ay napakatipid at para bang may itinatagong lihim. Samantalang kami ay halos lahat ng tungkol sa pamilya namin ay naikwento na namin sa kanya. Nang matapos na nga kami mag-ihaw ng karne, ay kumain muna kami. Pagkatapos ay nag-umpisa na kami mag-inuman. Habang nagiinom nga kami, ay tahimik lamang si Anton na nakikinig sa kwentuhan. Samantalang kami ay halos hindi na maisara ang bibig sa kakangaw at katatawa. Sa paglipas ng ilang oras, ay naubos na ang alak na iniinom namin. Medyo nabiting kami sa pag-iinuman, kaya sinabi ni Rene na bibili na muna siya ng alak sa tindahan. Naku, anong oras na? Lalabas pa kayo ng bahay para bumili ng alak? Tanong ng ina ni Rene. Saglit lang naman po kami inay. Babalik rin po kami kaagad. Anya pa ng katrabaho ko at hinugot ang pera sa bulsa.
Dahil sa medyo may tama na kami ng alak, kung kaya naman ay umandar na ang kakulitan at kaingayan namin. Sinabihan naman kami ng mga magulang ni Rene na magmadali nang bumili ng alak at huwag masyadong magtagal. Dahil mag-aalas 9 na ng gabi at baka magsara na ang tindahang nasa bungad ng baryo. Dahil iyon na lang raw ang bukas na tindahan sa ganoong oras. Opo inay, bibilisan na lang po namin maglakad para maabutan namin bukas pa yung tindahan. Tugon pa ni Rene. Bago naman kami lumabas ng bahay, ay nagbitbit na ng pang-ilaw si Rene. Tapos ay narinig kong sinabihan kami nito na mag-iingat sa daan. Tapos ay tatawa-tawa naman nagwika si Rene ng, "Sinanay talaga oh. Kung makapagsalita akala mo na may napakalayo ng pupuntahan namin. Eh dyan lang naman sa bungad ng baryo, bibili lang naman kami ng alak." Makalipas pa ang ilang sandali, ay kapwa na kami naglalakad sa daan. Lahat kami nag-inuman ay sumama. Gawa ng ni isa ay wala magpaiwan. Maging si Anton ay medyo nagiging makulit na dahil siguro natamaan na ito ng alak na ininom namin. Umingiti na rin ito at magiliw nang nakikipag-usap sa amin. Ilang sandali pa nun kalakbay. Habang naglalakad kami ay panaka-naka akong nakakarinig ng mga kaluskos sa talaybang nasa daanan at para bang may nakasunod sa amin. Para kasing may mga patay na sanga at mga tuyong dahon ang natatapakan ng kung sino man. Kaya naman sandali akong hindi nakisali sa kwentuhan nila at pinakiramdamang maigi kung ano iyong naririnig ko. Baka kasi nagkamali lang ako ng pandinig. Nakailang segundo na ako sa pananahimik ay hindi ko na muling narinig pa ang kaluskusan sa gilid ng daanan. Kaya naman ipinagsawalang bahala ko na lamang iyon at muling nagpatuloy sa paglalakad at pakikipagkwentuhan. Pero lingid sa aking kaalaman, maging si Anton pala ay napansin rin ang narinig kong ingay. Noong makarating na nga kami sa tindahan, ay kagad nang bumili si Rene ng alak at ako naman ay bumili ng mapupulutang chichirya. Nakita ko namang bumili si Anton ng asin. Sa isip-isip ko, anong gagawin ni Anton sa asin? Wala naman na kaming lulutuin. Tsaka nakita ko namang maraming asin sa bahay ni Rene. Matapos bumili ni Anton ng asin, ay kagad niya na itong inilagay sa kanyang bulsa. "Ano mga tol, tapos na ba kayong bumili? Umuwi na tayo." Pagayang wika ni Rene sa amin. "Okay na siguro to, tol." Tugon ko naman kay Rene. Tinanong naman niya si Benjo at Tonyo kung may bibilhin pa ba. Umiling ang mga ito at sinabing wala na. Nung si Anton naman ang tinanong ni Rene, ay kagad nang nagsalita si Anton at sinabing wala na siyang bibilhin. Umuwi na umano kami dahil masyado nang malalim ang gabi at delikado na sa daan. Ang buong akala namin ay nagbibiro lang si Anton. Kaya't hindi namin sineryoso ang kanyang sinabi at sa halip ay pinagtawanan lang namin ang sinabi niya. Makalipas pa ang ilang sandali kalakbay, nung malapit na kami sa daan ng parteng Talahiban at wala ng kabahayan, ay muli na naman akong nakaramdam ng kakaibang presensya. Parang binabalot ng lamig ang buo kong katawan at nagtaasan ng mga balahibo ko sa batok. "Ayos ka lang ba?" Seryosong tanong sa akin ni Anton. Nang balingan ko naman siya, ay hindi ko alam kung tatango ba ako o hindi. Kasi sa pakaramdam ko ng mga sandaling iyon, ay parang alam niya rin ang kakaibang presensyang nararamdaman ko. Bigla rin ako nakaramdam ng hilo at parang masusuka ako. Nakita ko pang iniabot niya sa akin ng isang balot na asin at nagsabing dumukot umano ako ng konti at ilagay sa ilalim ng dila ko. Pangontrabagat, tigal po at pagpapalipad hangin umano ang sinasabi niya sa akin. Dahil sa hindi ko naman alaman tungkol sa mga pinagsasasabi ni Anton, ay sandali pa akong natawa at sinabihan siyang, "Alam mo tol, pasensya na ha. Pero kasi hindi ko na kayang hindi ka papunahin sa mga kakaibang ikinikilos mo. Napaka-weirdo mo kasing tao. Hindi ko alam kung napapansin mo rin ang mga kakaibang ikinikilos mo o hindi eh. Magsasalita pa sana ako." Subalit nakita kong naging seryoso ang mukha ni Anton at sinabihan niya akong sundin ko na lamang ang inuutos niya. Dahil para lang din naman sa kapakanan ko ang sinasabi niya. Pero sa pagkakataong iyon kalakbay, ay medyo lumakas na ang boses ni Anton at seryosong tumingin sa akin. Hanggang sa naagaw na rin namin ang atensyon
ng iba pa namin mga katrabaho naglalakad. Kaya't dagli ko nang sinunod ang sinasabi ni Anton. Dumakot na nga ako ng asin sa plastic at inilagay ko sa ilalim ng aking dila. Alam niyo mga kalakbay, sa maniwala man kayo at sa hindi, matapos kong ilagay sa ilalim ng dila ang asin, ay unti-unti nang nawawala ang kilabot na nararamdaman ko at yung pagkahilo ko at sana'y pagsusuka. Sandali akong huminto sa paglalakad at napatingin kay Anton. Dahil sa napagtanto ko na parang mali yata ang ginagawa kong husgahan siyang masamang tao o may sahid sa utak. Teka lang tol, sabihin mo nga sa akin, ano ba ang sikreto mo at parang marami kang alam pagdating sa mga ganyang bagay? Tanong ko kay Anton na ang tinutukoy ko ay ang tungkol sa mga pamahiin at sa mga pangontra sa mga masasamang nilalang. Naalala ko kasing minsan niya na ring hinilot ang pilay ni Benjo. Dahil sa noong nagpasan ng isang sakong kopra ang kaibigan ko, ay nagkamali siya ng balanse sa paglalakad. Kaya't natumba ito at nadaganan ng isang sakong koprang dala niya. Nakita ko pang namaga ang likod ni Benjo at hindi siya nakapagtrabaho ng ilang araw. Ngunit noong hilutin ni Anton at nilagyan niya ng langis tsaka dahon ng tuba ang pilay ni Benjo, wala pang 24 oras ang lumipas, ay magaling na at nakakapagtrabaho ng muli si Benjo. Ang akala ko pa nga noon ay mambabarang itong si Anton. Dahil nakita ko rin siya na may mga binabasang letrang hindi ko naman maintindihan. Pero ngayon manghang-mangha na ako sa ginagawa niya at hindi makapaniwala. Dahil kanina lang habang naglalakad kami pa uwi, ay hilong-hilo na ako at masakit na ang ulo ko at parang sasabog na. Tapos parang naduduwal pa ako nang hindi ko maintindihan. Pero nung inutusan niya lang akong dumakot ng asin at ilagay sa ilalim ng dila ko, ay parang nagdahilan lang kanina ang masamang pakiramdam ko. Akmang magsasalita na sana si Anton, nang bigla na lamang kaming nakarinig ng malakas na huni ng isang nakakakilabot na ibon. Naaakalain mong huni ng wakwak. Pahina ng pahina ang naririnig naming huni ng ibon at lumalakas na rin ang hanging humahampas sa amin. Sabay pa kaming napatingala sa ere para sana'y alamin kung saan nanggagaling ang huni ng ibon. Subalit sa kasamaang palad ay naitapat ni Rene ang bitbit niyang flashlight sa isang napakalaking ibon na animoy paniki ang mga pakpak. Kasing lapad iyon ng kumot habang nakalutang at panakanakang ikinukumpas ang mga malalapad na pakpak. Narinig ko namang sumigaw si Anton na tumakbo na umano kami. Dahil isang aswang ang ibong nakita naming lumilipad. Aswang? Anong aswang ang pinagsasasabi mo? Bulalas kong tanong sa kanya. Takbo na, mamaya ko na ipapaliwanag sa inyo ang lahat pagdating natin sa bahay ni Rene. Dahil sa takot ay agaran na nga kaming kumaripas ng takbo at sumunod kay Anton. Halos hindi na ako magkanda-ugaga pa sa kakatakbo at para bang mawawalan na ako ng ulirat. Lalo na noong makarinig na ako ng huni ng wakwak at pakiramdam ko ay nasa likuran lang namin. Sigaw naman ang sigaw si Anton na huwag na kaming lumingon at diretso lang ang takbo at mas bilisan pa umano namin. Dalian nyo na, bilisan nyo ng tumakbo. Sigaw niyang muli hanggang sa naunahan na nga namin siyang tumakbo. Maya-maya pa ay narinig ko na lamang ang malakas na sigaw ni Anton na hinahamon ng aswang at siya na lang umano ang habulin at huwag kami. Tarantado kang aswang ka. Kung matapang ka, lumapag ka rito at magtuos tayo. Alam kong kanina mo pa kami sinusundan simula pa sa palengke. Ikaw yung matandang babae na nasa di kalayuan na nagtitinda kanina ng karne. Galit na wika ni Anton. Napahinto naman ako sa pagtakbo at sinabihan ng mga kaibigan ko huminto na sa pagtakbo dahil naiwan na namin si Anton. Noong lingunin nga namin si Anton, ay ganon na lamang ang kilabot at takot na naramdaman namin. Nang makita namin nakikipagsagupa ito sa isang napakalaking pusa na kasing laki ng baboy ramo. Mura ng mura si Anton habang nagsasalita ng mga lengguaheng hindi ko naiintindihan. Pagkatapos ay iniihip niya sa kamay at parang ibinabato niya sa nilalang. Paminsan-minsan naman ay umaangil ng napakalakas ang nilalang. Pagkatapos ay muli na namang susunggaban si Anton. Ilang sandali pa ay naalala ko ang binigay niya sa aking asin. Nasa kamay ko lang iyon. Kung kaya ang ginawa ko ay patakbo na akong bumalik sa kinaroroonan ni Anton at mabilis ko nang pinagbababato ng asin ang nilalang
Napatuloy pa rin ang pakikipagsagupa kay Anton. Noong maubos ko ng ihagis ang asin, ay pumulot naman ako ng bato at babatoy na sana ang nilalang. Subalit malakas na sumigaw si Anton na huwag ko raw batuhin ang nilalang dahil baka siya ang matamaan ko. At sinabi niyang tumakbo na kami pauwi sa bahay ni Rene at humingi ng tulong. Matapos sabihin iyon ni Anton, ay saka pa lamang kami natauhan at nagbadali nang kumaripas ng takbo pauwi sa bahay. Makalipas lamang ang ilang minuto ay nakarating na kami sa bahay nila Rene. Kaagad na akong humingi ng tulong sa ama ni Rene at sinabing nakikipagsagupan sa aswang si Anton. Hindi naman nagpatumpik-tumpik pa ang ama ni Rene at nagmadali nang kinuha ang itak at patakbo ng lumabas ng bahay. Susunod na sana ako rito, ngunit pagkalabas pa lamang ng bakuran ay nakita na namin naglalakad si Anton papasok sa kanila. Nakita kong marami siyang galos sa braso at muka, sanhi ng pangangalmot na ginawa ng aswang. Kaagad naman nagtanong ang ama ni Rene kung ano ang nangyari. Nasaan na raw ang aswang na sinasabi namin? Wala na po, nakatakas na. Pero huwag po kayong mag-alala dahil tinitiyak kong hindi naaabutin pa ng 1 oras ang aswang na yon. Seryosong tugon ni Anton. Anong ibig mong sabihin, iho? Kunot noong tanong ng ama ni Rene habang inaalalayan siya papasok ng bahay. Napuruhan ko ang aswang na yon dahil po dito. Ipinakita ni Anton ang isang maliit na punyal na kasing laki lamang ng ballpen. Matulis ang dulo noon at parang yari sa tanso. Kaagad namang ginamot ng kapatid ni Rene ang mga sugat na natamo ni Anton. Habang ginagamot iyon ng babae, ay naririnig kong pinapagalitan siya nito at base sa pagsasalita ng kapatid ni Rene, ay parang matagal na silang magkakilala. Samantalang wala pa namang 1 buwang nakakasama namin sa trabaho si Anton. Ilang saglit pa ang lumipas, ay nakita kong napapaluha na ang babae at nanlaki ang mga mata ko. Nang bigla na lamang nitong yakapin si Anton. Maging ang iba ko pang mga kasamahan sa loob ng bahay ay nagulat rin sa ginawa ng ate ni Rene. Pagalit naman nagsalita ang ama ni Rene at sinabing, Carla, ano iyang ginagawa mo? Kababae mong tao at buntis ka, niyayakap mo ang lalaking hindi mo kakilala. Paasik na wika ng ama ni Rene. Manghiyak-ngiyak naman nagsalita si Carla at sinabing si Anton. Si Anton umano ang ama ng ipinagbubuntis niya sanggol. Nakita kong nanlaki ang mga mata ng ama ni Rene at bago pa man mabigosan ng sapak si Anton ay agaran na namin itong hinarang. Pumagit na rin si Carla at luha ang ipinaliwanag niya ang lahat. Ayon pa sa kanya ay nakilala niya si Anton dahil sa nagkasama sila sa iisang trabaho sa Maynila. Laking samar si Anton at isang manggagamot ang angkan nito. Hindi naglaon ay naging magkasintahan sila. Hanggang sa magdalang tao siya at plano na sana nila noon na umuwi sa Antique para ipagtapat sa mga magulang niya ang tungkol sa kanilang dalawa at para sana ipag-usapan na ang pamamanhikan ni Anton. Subalit nabalitaan niyang papauwi na muna si Anton sa Samar dahil sa nalalapit ang kamatayan ng lolo nito. Nalaman niya rin kay Anton ipapamana ang pagiging manggagamot ng lolo nito at ayaw niya ng ganon dahil ayaw niyang malagay sa peligro ang magiging pamilya niya kung sakali man. Dahil batid niyang kapag isa ng ganap na manggagamot o albularyo ang isang tao, batid niyang marami ng mga masasamang nilalang ang susubok sa isang katatagan ng albularyo. Pati ang pamilya nito ay madadami rin at iyon ang ayaw niyang mangyari. Kaya kahit buntis siya ay hindi siya nagdalawang isip na layasan ito at umuwing mag-isa sa Antique. Ipinaliwanag naman ni Anton ang lahat at sinabi niyang simula nang iwan niya si Carla ay umuwi muna siya sa Samar at tinanggap ang huling kahilingan ng kanyang lolo na sa kanya isali ng pagiging manggagamot. Pagkatapos noon ay hinanap niya na sa lugar ng Antique si Carla. Dahil ng mga panahong iyon ay hindi pa uso ang gadget o cellphone kaya talagang pahirapan ng paghahanap. Dahil hindi naman binanggit ni Carla sa kanya ang baryo kung saan ito nakatera. Kaya ang ginawa niya habang hinahanap niya ang dalaga ay nagpalipat-lipat siya ng trabaho. Hanggang sa ayun na nga, nagulat na lamang siya nang makita niya ang dalaga noong papasok na siya kanina sa loob ng bahay ng katrabaho namin. Matapos ang mahabang paliwanagan, ay kumalma na ang ama ni Rene at nagkaintindihan na rin sila. Ipinaliwanag rin ng ama ni Carla na marahil ay ayaw at natatakot si Carla
na isang manggagamot ang magiging kasintahan o kabiyak nito. Sa kadahilan ng isang manggagamot ang tiyuhin nito sa kasamaang palad, ay binawian ng maaga ang buhay ng tiyuhin nito dahil sa hindi kinaya ang mambabarang na nakalaban. Matapos nga ang tagpong iyon ay nagulat talaga kaming lahat at panandali ang nawala ang isip namin sa aswang. Doon ko rin napagtanto, kalakbay, na maling-mali nga ako. Mali ako dahil nung una pa lang ay hinusgan ko na si Anton ng kung ano-ano. Kaya naman pala mas ginusto niya mag-isa noon dahil sa may dinadala pala siyang problema. Simula noon, kalakbay, ay hindi na ako basta-basta nang huhusga ng tao. Lalo na at hindi ko namang kilala ng lubusan. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kalakbay. Maraming salamat.